Kaya mataluran ni Benri ko Mundri ko. Bahal din di ba ka? Lahoy ra yun ame meto to ya. Ya ke Mundri. Lu. Oh kalau jadi tajong. Apa arah mo beta o? Uy, dyan siya kung na. Ifisa ni Mada. Apa arah mo beta o kanya ito sa beta. Eh, pwede mo siya sa ita. Nawaya ita. So masiya na inala video ko iya. Iya mana iwa ka go video ko do. Nawaya ita niya ita. Yo ay na visa tan. Yo lo ka na ba ito ko sa Ito lagi long niya sa inawiza iya. Abe ka to sa na visa. Tingnan sa tawi ko manin. Ay anan like comment. Ito lagi long niya. Ay na visa, ay na visa. Ah, minay ko niya. Kasiara lang siya. Para sumo. Bahan niya. Bahan cerita sa ita. Tingnan sa langsung basta ta. Siaran tidak langsung. Eh, gumapawang ka alang rin mabebas ko. Eh, tapak kita nih. Okay lah. Tahu koreta. Enggak ada Adi umpan. ni karena sukul lah karena sukul lah. So siya. So ko inarkan.